Papa Gis, Papa Gis. Ah, Kung hindi ka vlogger ngayon, ano kang ginagawa mo ngayon? siguro makikula ng damo yung tama nag-isuki at talapa. Hey mga besh, great life, good morning. Ayan. Minsan ba natanong natin yung mga sikat na vlogger ng Pangasinan kung hindi sila vlogger, ano kayang pinagkakabalahan nila? So ngayon, ito yung mga interview ko sa kanila. Let's watch this! Sir Barong TV, sama ko kayo sa vlog ko. Ano po, hello? Sir, may tanong lang ako. Ano yan? Kung hindi po kayo vlogger, ano po yung pinagkakabalan nyo ngayon? Siguro pag hindi ako vlogger, tatakbo akong politiko. Baka sabihin malay. Sir, thank you, thank you. Thank you po, thank you. Tama natin si Jones Doria. Sir, may tanong na ako sa inyo. Kung hindi po kayo vlogger ngayon, ano po yung ginagawa nyo? Actually, kasi nagbi-business pa rin ako while vlogging. So, focus sa business. Ayan, business. Thank you, sir. Thank you. Ayan, nandito kasama natin si biyahe ni Jordan. Ayan, tatanungin natin siya. Bro, anong pinagkakaabalahan mo ngayon kung hindi ka vlogger? Siguro, nagkakatay pa rin ng kambing. Yeah, doon po tayo lumaki sa pagkakatay po ng kambing. And then yun po yung naging negosyo natin. Simula bata kami at yun na rin po yung bumuhay sa aming 8 makakapatid dahil sa negosyo namin pagbibinta ng kambing. Ayan, thank you, thank you. Yo, what's up? This is Biani Jordan. Please support Darin Kagiwa Vlogs. Yun, tulong-tulong na tayo dito sa Pangasinan. Let's go. Thank you, thank you. So mga besh, nandito tayo ngayon kasama ko si Elvis Park. Ayan, so may katanungan ako sa iyo, Pop. Kung hindi ka vlogger, ano ang ginagawa mo ngayon? Ginagawa ko ngayon ay nagninegosyo syempre. Kasi may business ako na dishwashing liquid. Save on dishwashing liquid pala. Yun yung business namin ni Mrs. At syempre, kung hindi ako vlogger ngayon, syempre patuloy pa rin ako nagmamahal kay Mrs. ko. Mrs. Yun, no? Ayan, kasama natin si Mrs. Ayan, siya pala yung pinakagwapo sa Pangasinan. Ayan. Yo, what's up? Ako nga pala ulit si Elvis Park. Pinakagwapo sa Pangasinan. Ayan, thank you, Pops. Thank you, Thank you, thank you. Thank you, ma'am. Hello mga besh, nandito naman ngayon si Sasaboy. Yo, what's up mga kasasaboyan? Dito Ayan, may tayo tanong ngayon. lang ako sa iyo. Yes po. Kung hindi ka vlogger ngayon, anong pinagkakaabalahan mo? Ang pinagkakaabalan ko po is minsan naglalaro po ako ng basketball. Yun, madalas ko pong gawin yun. Dahil sports ko po talaga ay basketball. Kaya sa mga gusto mag-basketball dyan, sama nyo naman ako para ano. Ayan, thank you, thank you. Makaka-jump po tayo. Ayan, thank you, Sasaboy. Thank you po. Hello mga besh, dito naman tayo kasama natin si DN Kenji Vlog. Ayan. Hello po. Sir, may tanong lang po ako, kung hindi po kayo vlogger, ano pong pinagkakaabalahan nyo ngayon? Okay. So, kung hindi ako vlogger ngayon, siguro yung trabaho ko ngayon na pagiging banker. So, Sa bangko po kayo? banker vlogger kasi ako. So, kung sa Monday to Friday, nasa bank ako, hindi ko nasasabihin yung bank. Tapos, yun nga, Sabado Linggo, nag-vlog tayo. Kasama natin si Paps. Ayan, thank you, thank you. Thank you. Hello, Kabaluyan Next. Yo, what's up, Ayan. what's up? Tanong ko lang po, kung hindi po kayo vlogger, ano pong pinagkakaabalahan nyo ngayon? Ano po ako ngayon, businessman. Businessman po ako. Tapos, supposed to be, nagdi-DJ din ako sa radyo. Wow! Actually, hanggang ngayon, mapapakinggan niyo po ako sa Barangay FM 93.5, the number 1 station of Pangasinan. Yun! Thank you, Kabaluyan Next. Thank you! Sa mga besh, ayan, dito tayo ngayon at kasama natin si JP Bagtas Vlog. Aguy. Ayan, Aguy. Pops, tanong ko lang, kung hindi ka vlogger ngayon, anong pinagkakaabalahan mo? Siguro pinagkakabalan ko sa akong negosyante. Yeah. Bukod sa pagbablog kasi may liga akong magnegosyo. Madami na rin ako nasubukang negosyo. Kaya yun, negosyo. Ayan, so, thank you, Pops. Papa Gis. Kung hindi ka vlogger ngayon, ano kang ginagawa mo ngayon? Siguro makikula ng damo yung tama nag-isuki at talapa. Talaga? Ayan, thank you. Salamat. Salamat po. Salamat. Ayan.
Hey, what's up? This is Jay Bagtas TV Vlog. Inaanyayahan ko po kayo na supportahan po ang page po ni Sir Darren Kagiwa Vlog. Napaka-solid ng kanyang mga content pare. Kung ako sa inyo, para maging updated kayo sa kanya, i-follow nyo na ang kanyang page. Tara, agoy! Ayun, thank you. Hi guys! So, shout out dyan kay Darren Kagiwa Vlogs. Ayan, tuloy-tuloy mo lang ang inyong pag-inspired sa mga taong nanonood sa'yo. Don't give up and always do your best. Ayan, thank you, sir. Thank you. Yo, what's up, Kabulian Gang? Pwede nyo pong i-like and follow ang page ni Sir Darren Kagiwa Vlogs. May mga mapapanood kayo dyan na masasaya, malulungkot, lahat nangyari dyan. Tapos magti 3 points by Kagiwa! May kasama pang tres! Thank you. Maraming salamat Thank you po, thank you. Yan.